Naghanap sila as a student. Rabas. Mall edition. Mall. Sila ng electric fan kasi ang init sa ano namin. Sabi ko, aircon na lang yung dahi nila. Or na itong mini fan. Nandito sila sa mga Victoria, Artemo. Yun guys, sila Sorsogon. Taga-Sorsogon yung dalawa. Yeah. Ay, Bulan. Bulan Sorsogon. Bulan ka. Pilar. Oh, tagaligaw ako. Aligaw. Oh, shower out sa mga taga-Sorsogon. Ito. Miss ko na siya guys. Bakal na. Pasiguro ha. Ay, wala na. Ay, may oras pala yan. May oras yan. Yan! Agad ka. Nawala. Agad ka dawa. Kapay. Oh, ito na. Game. Magdadrop lang ng ball. Ay, natakbo! Gago ka! Tarantado ka! Alam mo sa lahat ng mga tarantado, ikaw ang gago! Sige lang! Oh my God! Oh my God! Ano na kasi? Hell no, man. What the fuck, man? Chicken! Oh my! Oh my! Ay, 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 ay! Los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia. Uy! Uy! Tatay ko! Uy! Ano yung siya yung nangabot? Meanwhile. So yan guys, tapos na kami kumain at ang init-init. Uy, kaya sunod pa pa yung sala. Kailangan kasi namin siyang isama kasi sa kanya tong phone. Sa kanya tong iPhone. So yan yung mga kaklase namin. Ayun, nasa 7-Eleven. Kasi pupunta kami ng SM. Mag-arcade kami. Mag-wow-wow. World of Fun. Let's go! So yan guys, nandito na kami. Nahanap na namin. Ito yung Tom's World. Bakit po? Dapat ano? Yan eh. World of Fun. Tabako? Opo, tabako. Sa tabako kasi World of Fun. Dito, Tom's World of Fun. Uy, na yung mga. Malaki money. Say, paano nang gumadok? Ay, mapalit training. Tawag mo na. Alam!
astig kasi yung price ang laki. Pero mapurol yung Kailangan mo munang maputol yung tali. Ayan o. Mapurol daw yung pangkat. Anong sige daw? So yan guys, nakalabas na kami ng SM. At ayan, ayan sila. Ayan, naglibot-libot lang kami, nagtigil ng mga ng fries. Char! Gutom na lang ako. Tapos ayan, gutom na kami. Nag-lunch naman kami kanina, pero anong oras na ba? Ba't di makita sa'yo? Ano yan? Di ba binahiling? 2:16, alas 2 na guys. At ang init-init. So, nandun na kami sa labas. At sasakay kami ng jeep. Oo, jeep na tayo ka Yan ang ba? Wala ako sa buhay mo. O din. Yeah. Salamat, kabay. So yun guys, bye-bye na.